Hello guys, it's Christine and this is our family budget. Gusto ko lang makipag-usap sa inyo ngayon, no, kasi meron akong friend na talagang masasabi kong medyo hirap na hirap siya doon sa pag-budget nila sa bahay. Wala pa rin silang ipon, nahihirapan talaga sila. Let's talk about budgeting. Okay, let's talk about saving, budgeting, kasi ito yung mga bagay na talagang hirap na hirap yung mga nanay o mga tatay or sa kada pamilya dito sa atin. Alam ko sa akin, in my part, masasabi kong kasi pag nakikita ko yung mga ibang mga family, kung ikukumpara ko sa buhay namin, sa mga ginagawa namin dito sa bahay, kung hindi ordinary yung mga ginagawa ko. Parang hindi siya parang common na ginagawa ng mga nanay. Aram ko, maraming mga nanay na nagbabudget. Kasi kailangan naman natin talaga mag-budget talaga kasi para makakain tayo ng maayos, makaabot yung ating mga pagkain sa sunod ng mga araw. Pero syempre, parang parati pa rin short, parati pa rin kinukulang. Sa pagbabudget kasi, hindi lang naman basta lang makakain ka. Parang siyang intentional ba? Parang kailangan intentional yung pagkaano. Kasi basta lang makakain. Para ba, kung sa English pa is paycheck to paycheck. Diba? Parang sahod ngayon, and then uubusin nyo yan, mag-antay rin mga susunod na sahod. Parang ganun yun lang yung nagiging cycle. So, parang walang ipon, wala. Yung pagbabudget is dapat intentional ka. Kasi sabi niya, pagod na daw siya. Parang pagod na siya sa kagipitan. Alam mo yun, nahihirapan na siya. Yung mga ganyang kaisipan, yan din yung nag-push sa akin noon na parang pagod na ako maging ganito. Gusto ko ng pagbabago sa buhay ko. Yun yung nag-push sa akin na baguhin. Kasi, alam mo yun, kung gusto mo magbago yung buhay mo, hindi yan mangyayari kung wala kang gagawing move. Hindi yan mangyayari kung papabayaan mo na lang, aasa ka na nagkaswerte. Alam mo yun, tataya ka na lang sa loto, baka maging milyonaryo ka. Hindi ganun. Alam mo yun? You have to be intentional sa lahat ng mga ginagawa mo. Kasi sa amin, talagang, alam mo yun, sadyain mo talaga sadyain mo. Though masabi ang corny naman, mag-meal plan pa, ang corny naman, kailangan pa may mga pa-effect na ganun sa pagbabudget. Hindi kasi, nakakatulong din kasi yan sa atin Alam mo yun? Na sobrang laki niyang tulong. At hindi ko na i-imagine na punta ako sa grocery na hindi ako naka-meal plan kasi sabog talaga. Hindi ko alam kung ano yung uulamin namin the whole week pag ganun yung ginawa ko. Yun, you have to be very intentional sa lahat ng gusto mo talagang mabago yung estado ng buhay mo. Gumawa ka ng paraan, diba? Gumawa ka ng paraan. Start mo sa 100 pesos a day. Kung kikita ka ng 700 a day, pwede namang itabi mo na lang muna yung 100 or 50 pesos lang naman at least, diba? Kasi noon hindi ko rin naisip yan na mag-ipon. Noon parang ngayon ko lang nung nag-start ako mag-budget, doon ko lang na-realize na bakit hindi ko naisip na mag-ipon noon. Kasi kung hindi ka mag-iipon, parang walang progress na mangyayari sa buhay mo. Kasi ano yung iano mo kung wala kang ipon, hindi ba? Ano yung i-grow mo kung wala kang ipon, diba? Kung nakaasa ka lang sa sahod mo, nakulang pa nga, diba? And personally guys, sa amin, masasabi kong mahirap maging minimum wage earner lang. Kasi kung titingnan mo talaga, hindi namin kayang umupa. Hindi namin kayang pag-aralin yung anak namin sa private school kung aasahan lang namin yung sahod ni Papa. Kasi nasabi ko, hindi kulang talaga. So dahil nga kulang, ang magiging sagot lang sa problema mo yan is kailangan mong magdagdag ng income. Yun lang din naman talaga yung Kaya nga ginagawa namin lahat na nagne-negosyo kami. Though nakakatulong sa amin yung kita ko sa YouTube, nakakatulong siya ng malaki pa rin. Diba? Kasi at least nakakadagdag siya sa mga pambayarin namin sa bills, ganun. Nakakatulong pa din siya. Pero mas malaki yung bagay na ginagawa namin yung pagninegosyo namin. Sobrang laking bagay nung talaga na nakakatulong siya doon sa pagpuno na makapag-ipon kami. Kasi kung doon kami aasa sa sahod lang ni Papa, yes, makakakain naman kami doon. Mabubuhay naman kami doon. Pero hindi kami makakapag-ipon. Kasi kulang pa rin talaga. So, kailangan namin mag-invest. Mag-ipon, magnegosyo. Kahit paunti-unti, kahit maliit. Basta kailangan mo lang mapuno yung ipon mo. So, ganun importante kasi yun guys.
So, kagaya ng sinabi ko, you have to be intentional. Parang kailangan mo maging uhaw sa pagbabago. Kasi para yun yung makapag-motivate sa'yo or makapag-push sa'yo na, alam mo yun, gusto ko nang baguhin yung buhay ko. I know hindi ganun kadali, mahirap yung steps na nalakbayin mo. Pero, unti-unti guys, unti-unti, makakaya mo rin. And, alam mo, yes, nakalipat na kami ng bahay. Pero masasabi kung nakaasa lang kami, kung hindi kami nag-ipon ni Papa, kung, alam mo yun, kung yung dati pa rin kami na sahod, gastos, parang ganun lang yung cycle, hindi kami nag-ipon. Hindi kami makakalipat ng bahay. Kasi, as you all know, alam nyo naman na talagang biglaan yung paglipat namin agad-agad dahil nga doon, hindi naman amin yung bahay na yon. So, gigibain na nila. So, diba? So, dahil meron naman kami nakalaan na pera, meron naman kami inipon, so talaga nakatulong sa amin na agad-agad makapalipat. Paano kung wala kami, hindi kami nag-ipon? So, doon lang kami nga. Hindi ba? So, may mga advantages din talaga. So, you have to be intentional, guys. Again, paulit-ulit kung sasabihin sa inyo, kailangan mong sadyain talaga. Sadyain mo talaga. Walang ibang tutulong sa'yo kundi yung sarili mo lang. Basta, kung alam mo yun, naawa ko dun sa mga ibang mga ano talaga na, at saka ito pa ha, sabi pa niya, meron daw tawag dito, every day gumagastos sila ng 70 pesos a day para lang doon sa mga snacks nila sa labas. Kasi practice sila kumakain sa labas ng like mga kikya, mga fish balls. So, everyday daw yung ginagawa nila. So, imaginein mo na lang everyday. Kasi sa amin, hindi ko magagawa yun kasi wala sa budget namin yun eh. Parang nasasayangan ako dun sa pera na ibibili mo doon sa pang snacks lang. Kasi feeling mo, ang dami mong pera kasi hindi ka naman nagbabudget. Hindi mo alam yung pumapasok at saka lumalabas na pera sa'yo. Yun yung nagiging problema. Hindi mo alam kung magkano yung talaga yung pera na dapat mong i-budget. Kasi hindi mo din naman inaalam, hindi ba? So, yun. And naalala ko yung sinabi ni Papa talaga, parang na-share ko natin yung sa inyo yung sinabi ni Papa na bakit yung kasamahan ko nakakabili sila ng ice cream pang stock sa ref, tayo hindi. Grabe naman yung kayod natin. Yung sinabi ko kay Papa, kaya naman natin bumili ng ice cream, okay? Anytime, pwede naman tayong bumili. Pero, sa kanila lang, hindi sila nagbabudget. Nagbabudget tayo pa. So, kaya natin bumili ng ice cream, pero hindi natin siya priority. Diba? Hindi natin siya prioridad. Kasi, hindi naman siya needs talaga. Pero kung marami pa tayong extra na money, pwede naman tayo bumili ng ice cream. So, ganun yung sinabi ko kay Papa. Kaya naman natin bumili, pero hindi lang natin siya priority. So, yan. So, yun lang guys. So, hope you guys enjoy. Sana ay may natutunan kayo dun sa aking kasi na-share ko lang kasi I know, hindi lang siya yung nanay na lang sa struggle ng ganun. Alam ko marami pang mga nanay dyan na yun din yung problema at maraming nagme-message sa akin about sa kinukulang yung sinasahod nila na ganun. So, yun. So, follow nyo pala ako guys sa Facebook, Instagram, Our Family Budget, and see you in my next video guys. Babush!